Kita ko sa inyo guys yung aking mahiwagang ref. Yung kakaibang ref. Ayan o. Ito yung mahiwagang ref natin guys. Bintana. Tapos double purpose. Isang refrigerator na rin. Bintana. Tapos refrigerator. Ayan o. Tiding! Ayan na. Kukunin na natin. At ating iinumin. Yan yung refrigerator natin guys. High-tech na refrigerator dito sa Korea. Ayan o. Double purpose yan. Bintana, tapos refrigerator na rin. Diyan tayo nagpapalamig ng inumin. So, dahil mag-iinom na tayo, kunin na natin. Sobrang lamig. Sobrang lamig. Yan, pinalamig lang natin sa labas, sa bintana. At mag-iinom na tayo.